Alam niya, busy ako eh. Ayan. Gusto mo pakarga? Saan ka pupunta? Gusto niya pakarga? Oo. Gusto niya umakit sa balikat ko. Sinundan ako. Ayan ang bahay niya. Oh. Ayan. Saan ka pupunta? Busy ako. Saan ka pupunta? Busy ako eh. Busy. Saan ikaw pupunta? Saan ikaw pupunta? Peekaboo? Ginger? Ginger? Peekaboo? Oh, baby. Jesus! Ayan. Bakit nasa balikat? Ayan na. That's what you want. Okay. Bye.